Guys, nandito tayo ngayon sa King Abdullah Park, kung saan binanggit ko sa inyo yung pangalawang vlog ko, Riyadh vlog, King Abdullah Park. Ito yung kung saan talagang dinadayo to para lang makapag-exercise. Lakad-lakad muna ng konti para mag-warm up kasi mahirap bigla tayong tumakbo. Lakad-lakad muna. Ayan, maraming nagja-jogging dito guys. So, hindi ka nag-iisa dito. Tsaka, maganda dito kasi tingnan mo, ayan o. Mahangin. Tapos, ayan, maraming naglalaro. Ito talaga dito nag-exercise yung mga tao. Ayan, ang daming mga sasakyan na nakapark para lang pumunta lang sila dito para makapag-exercise. So, warm up muna.
Kailangan ko ng tumakbo after ng warm up. Okay. So, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy. Pili lang akong tubig. Ha? May vlog? Ha? No. May only for YouTube only. Guys, bili lang akong tubig. 1 real lang. Guys, ito yung first day. Ito yung first day ng 90-day challenge ko. Sana maging successful to. Kasi gusto ko talaga mabawasan yung bigat ko. Tumataba na talaga ako. Taba na ako. Nagagalit na yung girlfriend ko sa akin. Kaya sana magiging successful to. Yung 90-day challenge, kahit mabawasan man lang ako ng mga kahit 5 kilo, you know, siguro okay na yun. Kasi yung BMI ko kasi yung height ko 5'1", tapos yung timbang ko dapat talaga sana mga 60 lang. Yung timbang ko siguro nasa mga 67 or 68 sa tabakong to. Siguro kahit mga after 90 days mabawasan man lang ng 5 kilos, okay na. Mahirap talaga magpapayat, lalo na pag dito sa sa Saudi, kasi minsan pag uwi mo galing trabaho, lalo na ngayon ang init-init, tapos ang gagawin mo na lang instead na mag-exercise ka, minsan hindi mo namamalayan, pag upo mo pa lang dun sa kwarto mo nakakatulog ka na. Kaya ang ginagawa mo na lang minsan nanonood ka na lang sa YouTube, kung ano-ano na lang ang pinapanood mong anime. Minsan nanonood ka na lang ng mga telenovela, mga Korean novela. Kaya mahirap pagpapayat. Kaya mahal, sensya ka na, medyo hindi ko lang talaga mapigilan. Kasi mga kinakain ko dito, instead na rice sa umaga, ang nangyayari nagiging rice sa gabi, kasi sa umaga dito walang rice. Kaya ang kinakain ko sa umaga, kubos. Tapos yung lunch, minsan hindi pa ako nakapag-lunch kasi minsan nasa site ako. Kaya ang lunch ko minsan nasa mga 3:00 na. So, huwag kang mag-alala, mahal. Papayat din ako.
Ito na yung simula ng 90-day challenge ko. Kaya abangan ang susunod na kabanata. Okay guys, uwi na ako kasi gabi na at kailangan ko na magpahinga. Okay guys, nandito na ako ngayon sa accommodation namin. Lahat ako'y uwi na. Lahat ako'y papasok na kasi gabi na at guys, kung meron kayong mga i-advise sa akin kung paano magpapayat. Actually dati sinubukan ko na to. Lang, parang hindi naging successful. Kaya ulitin ko ulit kasi mas lalo akong tumaba. Assalamualaikum. Okay, so ito na ngayon. Pasok na ako.